Sabi nila, masarap daw ang buhay ng isang OFW. May magarang kotse, may malaking bahay, at may magandang buhay. Oo, totoo yan sa iilan. Pero sa bilang na yan, naku, walang pera ang iba dyan. At alam nyo ang masakit sa kwento namin? Yung magbibilang ka ng 11 buwan, kapalit ng 30 araw na kasama mo ang iyong pamilya at mga kaibigan. Kami mga magulang na andito sa gitnang silangan, nagtitiis, nagsasakripisyo para lang mabago ang buhay ng pamilya sa Pinas. Ibinibigay namin ang aming buong lakas at sana'y huwag masayang ang 30 araw naming bakasyon dyan sa Pinas.